Yan guys, dito na kami sa Golangco. Tignan nyo, baka rin dito. Ginawa na ang daan, ganun din. Okay, San Pedro guys. Lubog. Alright. Pamar, San Pedro, Lubog. Oh guys, San Pedro guys. Bahan. Tamagit yun guys. Maris. Dominic. Ay, Saint Peter. Altex guys, no? Ayan guys, oh, Guagua. Pasak River guys, ayun oh. Ragul na yung danom guys. So, tama na ang bagyo guys. Let's go. Guagua community guys. Guagua community college. Oh, Guagua. Uy, mapulayo. Na. Kaya ning side ng GNC guys, oh. Guagua College. Tapinin eh. Oh, sa mga kitkas. Lubog. Yung? Oh, natapos isang game pa pero okay. Nagay tayo. Oo. Kaya binubumba ko doon. No?
Lata na mga tayo. Punta ka rin na, mas mababaw mo siguro. Wala na yan. Napon na laki ni. Napon na laban ako. Ayun ni, high tide. Ano yung dating kapalengke guys? Mid session. Tako yung kaya ang tindo. Ha? Pangin na ako ng po. Kasi yes, ano yung helmet na to eh. May pala yung scooter ko na. Hop! Hop! Wala ako. Come on, boy! Sana pala,